Chris Chuper was really my comfort zone. Babalik ba siya? Ito po ay press release para po dun sa lahat ng mga tambalanista na nagtatanong. Hindi po talaga naging madali sa akin nung nalaman ko that he will leave last year. Kung alam nyo lang po talaga yung pinagdaanan kong heartache ko and heartbreak na dinaanan ko noon araw-araw, kinukumusta ko ng asawa ko through Diego. Ramdam ko rin din yung kasi nagme-message sa yung asawa ni Nicole na nabantayan ako. Baka mag-collapse bigla. Pagkagabi, grabe yung iyak ko talaga. Promise, ibang level. Eventually, my heart healed Eventually, sobrang at ease na ako sa kumikinang natambalan namin ni Diego. And na-accept ko na talaga. And I have moved forward. We are so grateful for the 20 years na sinamahan niyo po talaga kami ni Chris Chuper. But that has really ended. We have to accept the fact na may bago na po akong partner. Parehas naman silang hindi makinis So, so parang wala na akong buhok. Parehas lang naman din silang may edad. Ang lamang lang talaga ni Chuper, may buhok siya. Medyo mahaba kasi kumukore-koreano yun Upaw din yun diba? Chris Chuper was really my comfort zone. Kahit hindi kami mag-usap, alam namin. And in fact, feeling ko pag magsama kami ulit in a few years time or wherever, it will be the same. Ano pong gagawin natin? He has decided to move forward. So, ang Nicole Ayala, nag-heal na po ang heart, diba? So, wag na po nating ulit buhayin ng sugat. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.